gabi adlaw. Susubukan pa tayo. Dalawa sa gabi ay nakikiliti ang pang Miss Bernadette, Diana, or Jackie Vlogs. Pagmamahalan, pag-iningatan, pagmatagalan ang pag-ibig. Sa mga tukso at Forever Live. Hey. Nakita mo na ba ang iyong forever? Na seryoso sa iyong pagmamahal, na handang ialay ang kanyang buhay sa iyo. Bihira na ngayon, my friend, kaya pag nagmahal, ingatan mo nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Oh, Miss Destiny. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumalang, kaya ayusin natin. Hello, Miss Barbara. At kung makita na ang iyong forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Boss Charlo, wala ka nang dapat bang itatago. Sabihin mo lahat na totoo. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumalang, kaya ayusin natin. Bill Enriquez, Susan Bernoy, Rose Duran, Miss Piblas, hello. Annabelle Lunita Gronke, hello. Miss Leslie